Kung di mo na itatanong, perfect combination ng nuts at banana cake. Ngayon, isi-share ko sa inyo yung recipe ng super moist na banana cake na may chocolates at pili nuts habang kinukwento ko sa inyo yung biyahe namin sa bayan kung saan nakakabili nito. Ito pala yung mga ingredients: overripe na saging, all-purpose flour, baking soda, salt, brown sugar, white sugar, milk, vinegar, vegetable oil, egg, vanilla extract, pili nuts, dark chocolate. Sabi sa balita, malala daw yung traffic kapag public transpo. Kaya nauna ako ng isang araw sa mga kasama ko para sigurado para ma-explore ko na din yung lugar. Sumakay lang ako agad sa pinakaunang bus na nakita ko, buti may upuan pa. Medyo mahirap matulog sa biyahe kasi maraming sirang kalsada. Paghaluin lang natin yung mga wet ingredients. Pag sikat ng araw, nag-stop over kami sa pinakaunang bayan para mag-almusal. Pero hindi ako masyadong gutom kaya bumili na lang ako ng taho. Simula doon, maganda na yung mga daan at swabe na yung biyahe. Pero hindi na ako natulog kasi malapit na akong bumaba. Kakatingin ko sa mapa ko, medyo Lumagpas ako. kaya naglakad ako pabalik hanggang marating ko yung main road ng bayan. Pagdating ko sa plaza, hinanap ko agad yung daan papunta sa palengke. Gutom na kasi ako at gusto ko matikman yung mga pansit dito. Sa unahan ng palengke, marami na agad kainan, pero wala dun yung pansit na gusto ko. Habang nag-iikot, nadaanan ko din yung iba't ibang produkto ng bayan nila. Sa gitna ng palengke, nakita ko ang daming kumakain. At dun ko na nga nahanap yung pansit bato at pansit dinuguan. Masarap siya at nagulat din ako kasi sobrang mura. Nakakapawi ng gutom. Bye-bye. Thank you. May lakas na ulit ako kaya tumuloy na ako para hanapin yung homestay ko. Swerte kasi ang ganda ng panahon. Yung homestay ko kasi may rooftop siya na maganda yung view. Ganda ng mga ulap ngayon. Pag check-in ko, umakyat ka agad ako para tignan kung may clearing ba. Pahinga muna siguro. Kita ko na rin doon yung aakyatin namin na bundok kinabukasan. Doon kami aakyat bukas. Medyo tanghali na kaya nagpahinga na muna ako. Para hindi lumubog yung mga chocolate at nuts, pwede mo siyang lagyan ng konting harina. Paggising ko, bumalik ako sa plaza para sumakay ng jeep. Saan kayo? Kamalik! Kamalik lang! Pupunta kasi ako sa kabilang bayan para magtanghalian. Maganda rin yung mga tanawin habang papunta doon. Pagdating ko sa bayan, pinuntahan ko na kaagad yung gusto kong kainan. Umorder agad ako ng isang pinangat at longganisa. Sobrang sarap pala nun. Grabe siguro yung naging cooking process kaya ganun yung lasa. Medyo marami pala yung serving ng na-order ko. Pero dahil sobrang sarap, naubos ko naman lahat. Pwede na natin ihalo yung wet sa dry ingredients. Sobrang sulit nung punta, ganado na ako maglakad-lakad. Bago ako umalis, dumaan ako sa sikat na simbahan nila. Sa tabi ng simbahan, merong public library. Sumakay ulit ako ng jeep para puntahan naman yung site kung saan maganda yung view ng sikat na bulkan. Sana lang may clearing. Nagpakita na. Lapit tayo. Para mas makita natin. Pagdating ko, medyo mailap siya kaya naghanap muna ako ng pwesto para mag-abang. Baka sakaling swertehin ako. Alam mo, sakto yung oras ng dating ko kasi palubog yung araw, kaya ang ganda ng kulay. Siguro mga 1 oras din ako naghintay hanggang nagpakita na siya. Maraming nagsasabi na mailap daw siya magpakita sa mga hindi taga rito. Kaya naman sinulit ko talaga yung present moment habang nagpapakita siya sa akin. Bye-bye. Kapag wala nang nakikitang flour, pwede nang ihalo yung saging. Sumakay na ako ng jeep para bumalik ng plaza. Sakto, meron pala silang night market. Kaya naghanap ako ng dinner at trail food ko para bukas. Kapag nahalo na yung saging, pwede nang ilagay yung pili nuts tsaka chocolate. Gumising ako ng maaga para naman mag-abang ng sunrise sa rooftop, pero Walang clearing. okay lang, maganda naman yung umaga kasi nakapagpahinga ako ng mabuti. Kapag nahalo na, pwede na nating ilagay sa baking pan. Para mas umalsa, lagyan natin ng score sa gitna. Tapos, lagay natin yung ibang pili nuts. Pagdating nung isa kong kasama, nagsimula na kaming maglakad papunta sa meet-up place namin. Sana may kinalas doon. Sa Big Mike's. Sa meet-up. Sa mga oras na to, parating na rin yung iba naming kasama. I-bake na natin to. Ang ganda ng interior ng restaurant nila, parang lumang bahay. Ano yan?
Ang tawag dito? Nilupak. Habang naghihintay, umorder muna kami ng mainit na tsokolate. Mahaba din yung naging biyahe ng mga kasama namin. Sigurado gutom sila. Happy New Year! Happy New Year! Kaya umorder kami ng kinalas para makapag-almusal. Mga office mate kong Mexican. Sinabi mong puto, Sumante yun sa'yo, no? gagalit. Pagkatapos kumain, bumiyahe na kami papunta sa jump-off. Pagdating namin, tumawid kami sa maliit na hanging bridge papunta sa registration. Ayun na oh. You gonna camp with us tonight? No, not really. Oh. My wife's got very sick, but I just wanted to see you guys. My problem is if I drive back at 5:30, it's dark, Mm. and that road is no joke. Yeah. Pagkatapos naming pumirma at mag-akyat ng gamit, dumiretso na kami sa campsite. Habang maaga pa, nag-pitch na kami ng mga tent para hindi kami maubusan ng pwesto. Marami kasing nagka-camp dito kapag weekends. Ang target namin makababa bago dumilim kasi puro matarik na ahon at masukal na gubat daw yung dadaanan namin. Pagdating namin sa kubo, nagpahinga muna kami. Layo pa? Sana tuloy-tuloy lang yung ganong weather. Plano kasi namin magtanghalian sa view deck. Habang tumataas yung elevation namin, lalong nagiging masukal yung dinadaanan namin. At dumadami na rin yung mga limatik. Pagdating namin sa view deck, in-enjoy namin yung view ng dagat tsaka ng bayan. Kumain na rin kami ng tanghalian at pinaghatian din namin yung cake na dala ng kasama namin. Pagkatapos namin kumain at bumawi ng lakas, pumasok na kami sa Monkey Trail. Ang galing, grabe yung isang kasama namin, pababa na kaagad. Grabe naman, umakyat lang, magaling na agad. Kunin na natin yung cake. Ang ganda. Ang bango. Pagdating namin sa summit, nagsimula ng umulan. Pero okay lang kasi masaya naman kami lahat. Kaso habang bumababa kami, lalong lumakas yung ulan kaya hindi na ako nakapag-video. Sobrang basang-basa kami tapos inabot din kami ng dilim. Buti na lang mabilis nakapaghanda ng hapunan yung leader namin. Sobrang sarap ng meal plan. Merong sinigang na baka, Bicol Express, tsaka lapu-lapu. Alam mo, sobrang binabagyo kami, ang lakas ng hangin. Pero sobrang na-enjoy pa rin namin yung gabi. Siyempre, meron din kaming dessert na banana cake. Kinabukasan, paggising namin, hinangin na yung kusina. Pero okay lang kasi hinawi din naman yung mga ulap. Nakabawi kami sa view ng bulkan. Buti tumila yung malakas na hangin at ulan, nakapaghanda kami ng masarap na almusal. Pagkatapos namin magligpit, bumaba na kami para bumiyahe papunta sa bilihan ng pasalubong. Doon ko binili yung pili nuts para dito. Bago kami umuwi, nagtanghalian muna kami sa family restaurant ng leader namin. Dito, natikman namin yung mga authentic recipe gaya ng laing, tinutungan, chicharong bulaklak, binagoongan, at Bicol Express. Kahit malayo yung biyahe, sobrang sulit naman ang naging karanasan namin. Hindi ko pa pwedeng hiwain to kasi mainit pa. Pero maraming beses ko na tong niluto kaya sigurado masarap to. Tapos dinagdagan ko pa ng pili nuts. Sana gaya namin na nag-enjoy sa biyahe, ma-enjoy nyo rin tong video na to. Sa susunod ulit.